Narimikyan niya ang sa aton kissa pasalan sing ashabul ukhdud. Kisah daw na patong tiblani ito. Minong bata-bata nagkamatawag na piyabon ng si Sultan. Out na yun ipara siya pag-itong sinlaw ng paipamulo lumusol banto. Magkaunan pa siya rumatong rin ang mga sundalo si Sultan padaplakan. Para na siya patasbod gani Pangulo patilo lang ang dashboard naramid ka niya magkauna pa siya lumatong din ng mga nagbuhog ka niya nabilamin pituhan ng Sultan magkaulong na matay tulak mabunong ko mula na yung kataan mga dyan na pakulong niya ukuti paku pa na sa abas sa hailinig namin bismillahirrahmanirrahim mga sa itong kisa si mga kahuran namin bata-bata ito hawak to siya na sabil magpanak ka yung Sultan hawak to biasa na yung Sultan bismillahirrahmanirrahim iyok na yung bata inyaton hagitungan si Nabi Isa iwan si Nabi Muhammad alaihim salam inwakto niya nakalik na sabing kubor na ini damikyan niya wala na siya napinda iwan nasibiyutan niya ilman niya palik wala na napinda na ini gatusan taon naramikyan niya mong riwaya kawakan na isab nila pagkalit na bihan insiki di Umar Ibn Khattab radiyallahu anhu naramid kan wala na isab na pinda masal na yun dito na hulat dun buhangin may lupa desert o baka bang magdunok na minsan namin pumuyo pa dyan hangin ang naktukublaan ko pagbati may natang buhod kahapon may roon namin buhangin kong matipon bihan may nang siya buhod pagkonsume itong kita mga pantay na sabihin wala nahuyo po na sabihin hangin kana seri madaran sila madaran magkaliwan nila mga atau pagkawakan yung mga syuhada nambok pa sa periwaya masalan si mga syuhada kisay Thabit ibn Qais ibn Shammas insani hawak to timurong farmasin Allah Ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi nasusa siya pinami siyang gumawa pa masjid inang niya nagtangis na sa dihabay magkasububihan siyang Rasul sallallahu alaihi wasallam pangmahi insang bag niya inakunilong niya matanong kulong may suara na hanggawan kulong niya bang naupasin ang malko salin mana sinayad hukaw mabariman ayaw niyo pataasa patanuga in suara niyo rin ang suara sin Nabi sallallahu alaihi wasallam nalaw sin sahabi ni alakalalong niya pagkain suara ko matanong na mga naupas din ang malko nilagay ka na sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung ka lang natarbilag ka niya lasta minhum bal ta'isu bi khair wa tamutu bi khair kung ka lang nalamod ang mga tiyuro ng sinayat ini ikaw lang inshallah mabuhay ka lang karayawan pamikyan matay ka lang si karayawan nakimog na sabi siya nagsakali timuron man nagbalik timuron man informasyon ng Allah Ta'ala inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur inna Allah Ta'ala matan tuti di niya kabaya natawa kabong siyan niya yung mga tao mukhtal ay mga tao matakabbo ibang tao ini wahil lang rin siya magpantog siya dyan naramik ka, nagtangis niya sabi siya na susana isab kaya siya magkuha rin halong bahay niya pag-asubukan niya biyabang mahi inagin niya inni uhibbul jamal wa uhibbu nasuda qawmi nakulong na mababa kulong na yung mga maglisin-lisin ito maglanong palingkan iban mababa kulong niya magnakura akaw man ko narakalang makiugdan ako sinayat ini naging ka na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam law nilasta minhum bal ta'ishu hamidan wa tuqtalu shahidan wa tadkhulul jannah ikaw lang nakukulam mo ng mga tao yato ay mga tao matakabur iban magpantuga din ina ta'ishu hamidan nabayas namin nakaw na ito din niya mabuhay ko lang halaw kasanangan iban masabil ka sarta makasud ka surga naman tinagin ka na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sekali na mapatin Rasul sallam, nagkaranti na yung kaiwanan sahaba nagkaliban na Abu Bakar. Nahawak tunaw na yung puno antara inda Musaylimatul Kazzab minagdaawan siya Nabi Raisab. Insya ini nagkaangkat nag-operasyon matong kanda Musaylimatul Kazzab. Hawawa ni Khalid ibn Walid. Sekali nagpasuman ng kalo, ba't wala siya ito naraog magtuin na Musaylim, kasigpitan kayo mga sahaba. Nagpasuman bihan nanda isugin sabit ini inagi niya mahaka sa kunan nukatil ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hukum bihan lang may pangat ko na awak ko si Rasul sallallahu alaihi wasallam. At inyatod ka mo bihan ibang kat na ininang niya naglungag bihan. Os naglungag nampa timutok na lungag niya. Atin niya inya tuya magkantang inangon na nakubuli lungag niya. Wayro na pag-withdraw. Naupunta na sa bil siya. At yung mga beto sa magpasabil na ba? Bihay nilang yung magato. Bihay nilang yung paghinang na mga masasin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bihay nilang yung pag-withdraw. Nasabil man siya ini, aun armor niya. Pagba sa armor din, diya yung pakayan nila hamon o masya nagkauna, kantang. Mga masabiyaw may kantang mga bulletproof. Pakayan siya ini. Lamin na ba? Ngayon ini mahal ka, nafis, mahal ka siya. Pag sakali nasabil man siya, 5 ba inampok din ang mga iban nila, na pag nasabil na, kiyawa, in armor niya, ang patiyaw, nagpataka ino, isabit ini, hambok din ang mga sahaban pitakainok niya, lawang niya, inni musika biwasiya, ang lawang niya wasiya, tukbal ko kayo.